Ngalan niya ay dakilain, Panginoon ay purihin, Ngalan niya ay dakilain, Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa, ng mga araw at mga bituin, Anang nilalang sa papawirin, Panginoon ay purin, Ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purin, Ngalan niya ay dakilain ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumain yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita natin ang kapistahan ng pagdadala sa mahal na Birheng Maria sa templo. Upang maging karapat-dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang-loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming gumugunita sa mahal na Birheng Maria ay humihiling na iyong pagbigyan, pakundangan sa Kanyang pagdalangin upang kami pagindapating tumanggap mula sa abot-abot na kaloob mo sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Makabeyo. Noong mga araw na iyon, may isang matanda at iginagalang na guro ng kautosan, siya si Eliasar. Nakatuwa nilang siya ay pakani ng baboy, kaya't pinilit siyang magbuka ng bibig sa pag-iwas niyang makapitan ng kasamaan, pinili na niya ang mamatay na marangal. Kaya ang pagkain pilit na isinubo sa kanyang ay niluwa. Pagkatapos, siya na ang kusang lumapit sa inihandang pagpaparusahan sa kanya. Ipinakita niya na dapat maglakas loob ang sino man na tumangging kumain ng pagkain labag sa kautosan kahit ito'y mga hulugan ng kanyang kamatayan. Ang mga napagutusang magbigay kay Eliasar ng pagkain labag sa kautosan ay dati niya niyang mga kakilala. Kaya't dahil sa pagmamalasakit nila kay Eliasar, kinausap nila siya ng lihim. Pinapaghanda nila siya ng karning hindi pinagbabawal at ipinayo na magkulwari siyang ang karning baboy na ibibigay sa kanya ang kakanin niya. Ngunit ang totoo, ang dala niya ang kanyang kakanin. Sa parang ito, maliligtas siya sa kamatayan. Subalit, ang kagandahang loob na ito ay magalang niyang tinanggihan. Buo na ang kanyang pasya. Matanda na siya at maputi na ang kanyang buhok. Naalaala niyang sapul sa pagkabatay, naging tapat siya sa kautosan ng Diyos, kaya sumagot siya, Patayin na ninyo ako ngayon din. Sa gulang kong ito'y hindi na dapat magpuluwaripang, ano na lang ang sasabihin ng mga kabataan kung hindi ako mananatiling tapat? Hindi ba sasabihin nila na kung kailan ko inabot ang siyam na taon, saka ko pa tinalikdan ang aking relihiyon Kung ako'y magtaksil para lamang madugtungan ng kaunti ang aking buhay para ko na ring iniligaw ang mga kabataan at binigyang kahihiyan ang aking katandaan. Maaaring maiwasan ko ang parusa ng tao, ngunit sa mabuhay ako o mamatay, hindi ako makaiiwa sa parusa nang makapangyarihan sa lahat. Kaya tatanggapin ko na ngayon ang marangal na kamatayan na siyang magiging putong ng aking katandaan. Sa gayon magiiwan ako ng isang bakilang halimbawa sa mga kabataan ang marangal at buong pusong paghahandog ng buhay alang-alang sa banal na utos ng Diyos. Matapos niyang sabihin ito, lumapit agad siya sa inihandang pagpapatayan sa kanya. Ang mga kaibigang nagmamalasakit sa kanya ay nainis na rin para sa kanilay, kaulal lamang ang sinabi niya kaya ginulpi nila siya hanggang sa mamatay ngunit bago nalagutan ng hininga sinabi ni Eliasar ang Panginoon ang nakababatid ng lahat alam niya ang katakot-takot na hirap na tiniis ko sa pagpaparusang ito, kahit ito'y maaaring maiwasan ko. Alam din niyang maligaya kong tiniis itong hirap dahil sa aking pagmamahal sa kanya. Namatay nga si Eliasar, ngunit siya ay nagiwan ng isang halimbawa nang pagiging uliran sa tapang at di malilimutang katangian ng pagogali, Hindi lamang para sa mga kabataan, kundi para rin sa buong bansa. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. O Panginoon ko, tayraming kaaway, sa abang lingkod mo ay kumakalaban ang palagi nilang pinag-uusapan. Ako raw, O Diyos, di mo tutulungan. Ako'y itinataguyo, ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ngunit ang totoo, sa lahat ng oras, iniingatan mo at inililigtas sa aking tagumpay ang iginagawad. Mahina kong loob ay pinalalakas, kaya ikaw po nang aking tawagan. Sinagot mo ako sa bundo na banal. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ako ay humimlay, agad na katulog. Ligtas na nagising ang iyong kinupko. Libo mang kaaway, wala akong takot. Humanay man sila sa aking palibot. Halika, O Diyos, iligtas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Magsitayo po ang lahat.

Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang sa at pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak. At dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sekomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, Siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sa kayo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan. Wika nila. Tumayo si isang tumayo si Sakeyo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isa sa uli ko sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, Ang kaligtas ay dumating ngayon sa sambahayang ito lipirin ni Abraham ang taong ito. Sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay kapistahan ng pagdadala sa templo sa ating mahal na Birheng Maria. At sa araw na ito mga kapatid, nais ko pong ipaalam din sa inyo na ang pamayanan ng Quiapo Church ay nagluluksa rin ngayon sa pagpanaw kahapon ng isa sa mga matatanda ng pari ng simbahan ng Kiapo. Ipagdasal natin ang kapayapaan, kaligtasan ng kaluluwa ni Father Fernando Carpio. Siya ho ay isa sa mga matagal ng pari dito sa simbahan ng Kiapo. And mind you, hanggang ngayon sa edad na 83, 83, nagmimisa pa rin ho siya dito isang beses, isang linggo. Ah, at ngayon din, kasama ko, may naalala ko rin, yung nanay ng aking mga kaibigan, Reyes family, nandito sila, 40 days ng kanilang nanay, na namatay din sa kanyang katandaan. Alam nyo, habang binabasa ang unang pagbasa natin, naalala ko, si mother kung tawagin ko at si father Carpio, sa kanilang katandaan, pinili pa rin nila ang manatili sa Panginoon, ang maglingkod sa Panginoon. Isang nanay na sa kanyang kahinaan, nagdadasal ng tahimik para sa kanyang pamilya. Si Father Carpio sa kanyang katandaan, sa kakahinaan marahil ng kanyang katawan, ibinigay ang huling sandali ng kanyang buhay sa paglilingkod sa Panginoon. Ganon din si Eliasar sa ating unang pagbasa. Sa kanyang katandaan, pinili niya pa manatiling tapat sa Panginoon. Kahit na siya ay tinatakot ng papatayin dahil ayaw niya kumain ng baboy. Pati mga matatalik niyang kaibigan nawala na sa kanya pero sa huli at hanggang huli, pinili pa rin ni Eleazar na manatiling tapat sa Panginoon. At ito po ang magandang paanyaya sa atin. Sabi ng ating unang pagbasa, mag ako ng mabuting halimbawa sa mga kabataan. Ito ang hangad ni Eleazar. Na sana kung meron man akong iiwan sa mundong ito, hindi kahihiyan. Hindi masamang halimbawa. Kung meron man akong iiwan sa mundong ito, hindi kaaway. Hindi kasinungalingan. Hindi kayabangan. Hindi paninirang puri. At sana yun ang ipagdasal natin na pag ang buhay natin sa mundong ito, manatili tayong gumagawa ng mabuti at tapat sa Diyos. Nasa simbahan na tayo, hindi pa natin binibigay ang buong atensyon natin sa Panginoon. Nasa simbahan na tayo, iba pa rin ang iniisip natin, mga makamundong bagay pa rin. Hindi natin binibigay ng buong buo, kahit na tayo ay nagsiserve, kahit na tayo ay nasa loob na ng simbahan. Pero ang ating atensyon, ang ating mga hangarin, yung hanggang mundo lang, nakakalimutan natin. Huwag natin madaliin. Dahil gustuhin man natin o hindi, isang araw, matatapos din tayo sa mundong ito. At wala tayong dapat sisihin. Huwag mong isisi sa ibang tao kung bakit ka mapapahamak. Huwag natin gawing hadlang ang lahat. Kaya nga sa ebanghelyo natin, sa kwento ni Sakeyo, hindi naging hadlang ang kayamanan ni Sakeyo para makapasok siya sa langit. Minsan, ganyan ang pananaw natin. Yang mayayaman na yan, matapobre yan. Yang mayayaman na yan, hindi maliligtas yan. Ito ang masaklap. Wala na nga tayong pera, pati magandang ugali, wala tayo. Wala na nga tayong malaking bahay, sariling bahay. Wala na nga tayong talinong meron ng iba. Pero yung magandang pag-iisip man lang, wala pa tayo. Yung magandang asal man lang, wala pa tayo. Kaya mga kapatid, ito'y magandang paalala sa atin. Si Sakeyo, kahit mayaman, kahit ma tax collector, meron pa rin siyang kakulangan. Meron pa rin siyang kahinaan. Pandak siya. Kaya hindi niya kagad makita ang Panginoon na daraan. Pero hindi niya ginawang hadlang yun. Si Sakeyo, kahit na siya ay nakakagawa ng kasalanan, kahit na siya ay tinuturing na makasalanan, meron pa rin lugar sa puso niya na makilala ang Panginoon at magbago. At ganyan tayo tignan ng Diyos. Lagi tayong tinitignan ng Diyos bilang mga taong may pagkakataon pang magbago. May pagkakataon pang maligtas. Kaya sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, araw-araw, ipagdasal natin sa Panginoon na wag lang tayong tumanda, na wag lang tayo magkaroon ng mahabang buhay. Pag nagba-birthday, yan ang numero unong wish ng mga tao sa atin. Sana humaba pa ang buhay mo. Pero Lord, kung hahaba ang buhay ko, pero walang ya ako, pero walang kwenta ang ginagawa ko, pero madamot ako, mayabang ako, sinungaling ako, Nananakit lang ako, Lord. Patawarin mo na ako, basta sa iyo ako. Ipagdasal natin, Panginoon. Ipagdasal natin sa Panginoon na sana wag lang tayong magkaroon ng mahabang buhay. Tulungan, turuan niya tayo na araw-araw bigyan niya tayo ng mabuti at tamang buhay. Amen. Pabisitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa araw na ito, sa paggunita natin sa pagdadala kay Maria sa templo, Hilingin natin sa Ama na ipagkaloob sa atin ang biyaya ng pagiging bukas loob sa pag-aalay ng ating buhay sa Diyos. Ang ating pong itutugon, Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Ang paglilingkod ng mga lalaki at babae naway ialay ng simbahan bilang karapat-dapat na handog sa Diyos. Manalangin tayo, Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Ang lahat ng sumasampalataya kay Kristo, naway dinggin ang tinig ng Diyos, nananawagan sa lahat upang maging banal. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Ang halimbawa ni Maria, naway magningning sa pamamagitan ng buhay, ng mga taong itinalaga sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, naway maramdaman ang presensya ni Kristo sa pamamagitan ng ating nakapagpapasiglang presensya. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Ang mga yumaunaway, maging karapat dapat ang kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng ating matuwid na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan. Patuloy nating ipanalangin ang agarang pagtatapos ng mga kaguluhan at digmaan sa mundo, lalo na sa gitnang silangan. Nang manumbalik muli ang kapayapaan, ipagdasal natin ang mga kababayan nating biktima ng lindol sa Mindanao, ang mga may sakit at bilanggo ang mga walang sapat na makain at maayos na tirangan araw-araw at ang mga kababayan natin nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Panginoon, ipagkaloob mo na kami, katulad ni Maria, ay tumugon ng pagsang-ayon sa iyong kalooban at tuparin ito sa aming mga buhay. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsupo muna po ang lahat. Itong alam at ito. 对不 Si po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. na nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na inuluwal ni Maria nang di bumawas, kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesus Kristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po si Father Fernando Nanding Carpio at ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcuta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo, sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. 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 bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa Langit. Buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama, ama namin, namin. suma langit ka, Tambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming, Sesu Cristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumainyo rin. Kahit anong mangyari, araw-araw, huwag kang matakot at madamot na gumawa pa rin ng mabuti at maging mas mabuti. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Isme with you po. For zero nang Diyos na nagaalis ng na kasalanan ng San Libutan. Maawa ka sa amin. For zero Diyos na nagaalis ng na kasalanan ng San Libutan. Maawa ka sa amin. For zero Diyos na nagaalis ng na kasalanan ng San Libutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsulod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Hesus Nazareno. Siya ang iyong lakas at pag-asa. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, Mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. isang paglalakbay ang buhay sangasangang landas ay may kahirapan announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating Paris office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, sa kampo ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdala at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Jesus Nazareno. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na birhen at pagtulad namin sa kanya ay magpaging dapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ngayon po ay tahimik nating ipagdadasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo po ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo po sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Ilanaway sila yan silaya ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Mga kapatid, muli tayo po ay nananalangin para sa kaluluwa ni Father Fernando Nanding Carpio. Ang kanya pong labi ay dadalhin din sa, sa may Sampalok, sa may Welcome Home, malapit po sa may Loreto Church. Mamayang hapon po ang simula ng lamay para po sa kanya. Ipagdasalo natin lahat din po ng mga matatandang pari madre at mga relihiyoso sa kanilang katandaan, lalo na sa katapatan nila sa paglilingkod sa simbahan. Ganon din po nagpapasalamat ang simbahan ng Kiapo sa inyo pong walang sawang pagbibigay ng tulong donasyon, pinansyal at material sa ating simbahan. Yung pong mga pinansyal na tulong sa ating parish office, yung mga in-kind donations sa ating Benedict Building, naghahanda na po tayo ng pamaskong handog para sa mga kapatid nating regular nating tinutulungan at ang mga bagong institusyon at simbahang ating pagdadalahan. Salamat po at ang Diyos na ang magbigay ng sapat at dapat nagantimpala sa inyong kabutihan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro oh Padre Jesus Nazareno sinasamba ka Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan Ang Krus mong kinamatayahan ay Sa ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nasareno Dinarangal Anahamin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, de Lulo al Hati, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, de Narangal, Anahamin. Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilulu al-hati Anamim